go hunting na mga kaspero. At itong spot na pinuntahan ko, ito yung dalawang bato kung saan nakapana ako ng kulang-kulang 18 kilos na GT mga kaspero. Ito yung dalawang bato na malaki na medyo may kalaliman. Umabot ito ng 24 meters yung taas ng bato at yung baba ay umabot ng 30 meters. Kaya pinalikan ko at medyo malakas yung agos, baka makakita ulit tayo ng GT. At yun nga, nung parating ako sa bato, tiningnan ko sa unahan, merong akong nakitang GT ulit. Kaya eto, tinarget na natin mga kaspero. Baka hindi pa natin mapana, kaya pinana ko na kahit medyo malayo. Meron pala itong kasama na good size na trevally, around 5 kilos. Pero ito yung pinili natin, yung mas malaki. At yun nga, hinilan niya yung tali natin at pinipigilan ko, baka sumabit din sa malaking batok. Kaya nagdali-dali ako pataas para mahatak ko siya. At pagkarating ko sa taas, hinahawakan ko na, tumihila pa ito ng tali, kaya hinahayaan ko lang muna. Tinawag ko si kuya, kaso malayo si kuya, hindi niya ako makikita. Kaya ayan, tinatawag ko lang siya hanggang sa sumabit ito sa bato mga kaspero, dun sa pinaka ilalim ng bato. Kaya medyo natagalan kami dito. Tinawag ko na rin si Master Danny at si Pro Kevin para pagtulungan namin para mas madaling makuha. Nung i-retrieve ko na sana yung isda mga kaspero, kinuha ko yung pana ni Master Danny. Binalikan ko yung bato, ngunit medyo natangay tayo ng agos at dito tayo sa maliit na bato mga kaspero. Kaya nung pagbaba ko, nakita ako dito ng isang malaking coral trout or lapu-lapu. Papanain ko na sana, kaso lang hindi ko kabisado yung pana ni Master Danny. Kaya nag-aalangan ako baka hindi tamaan, or kung tatamaan isasabit niya ulit sa bato. Kaya ayun, bumiglas yung lapu-lapu hanggang sa hindi natin napana. Kaya bumalik na lang ako sa taas at nagpahinga. Lapu-lapu ay. Bawal ko tak lapu-lapu. Coral trout sana. Laki. Hindi ko pinana. Sayang. Laalang bi. At sinisid na ito ni Bro Kevin at pinana na niya sa headshot mga kaspero. Na stone shot siya, kaya hindi na siya gumagalaw at sumasabit pa rin dun sa bato. Kaya sinuggest na namin na putulin na lang yung tali ko at yung tali na lang ni Master Kevin yung hilahin namin para mabilis makuha. Pero yung nangyari, naputol na yung tali ko doon sa may bungee at hinila na namin sa taas yung GT. Yun nga lang, naiwan yung shaft natin doon sa may bato, doon sa ilalim, gawa ng natanggal yung shaft, ay yung flapper. Kaya yun, nakuha na namin yung isda. Yung buhay na mano natin mga kaspero, kaso lang pinahirapan tayo, sumabit. Laki, mga 12 13. At
nung nakuha ko na yung shaft ko, single flapper na lang kasi natanggal yung isa. At dito pa-drop na sana ako, nakita ko naman itong isang malaking marble grouper or lapu-lapu, kaya pinana ko na ito. Yun pala, yung butas niya nandun sa baba ko, kaya free na kumuha ng line at pumasok doon sa bato, kaya nahihirapan na naman tayo nito mga kaspero. Talagang pinasok pati yung shaft ko, kaya ito dali-dali ulit ako pataas. Medyo may kalaliman din itong pinanaan natin. Yung taas ng bato 23 meters, kaya ito, nung pag-ahon ko, tumawag ulit ako kay kuya. Tinawag yung kasama natin, si Master Danny tsaka si Bro Kevin, para pagtulungan ulit namin para makuha itong marble grouper. At sinisid ko na yun mga kaspero. Bali napalabas ko na yung grouper, nandun na sa may butas banda, pero yung shaft ko nilabas ko dun sa kabila, kaya nagplan na kami na putulin ulit yung tali ko at papanain na lang yung marble grouper, para pagkaputol ng tali ko, hilahin na lang yung line ni Master Danny at ito na sa taas kukunin para mas madali naming makuha. Umabotin kasi ito ng 10.5 kilos na lapu-lapu mga kaspero, at medyo may kalaliman din yung ilalim ng bato. Umabot rin ito ng 26 meters, kaya medyo mahirap, pero okay lang dahil may mga kasama tayo, kaya mas napadali yung pagkuha namin dito sa marble grouper. Putulin mo na lang yung tali ko. Yung sa shaft, yung sa dito yung shaft, kita mo yung shaft ko, putulin mo doon, tapos hilahin na lang ni Danny. Okay lang to, medyo maluwag. Hawakan mo na yung knife mo. Hawakan mo na para diretso putol ka na doon. Yun lang yung gawin mo, putulin mo lang, dalhin mo yung shaft. Kami na maghihila ng isda. Dala na to pataas. At sa time na to, si Master Kevin na ulit yung sumisid at pinaputol ko na sa kanya yung shooting line ko. At kami ni Mr. Danny, hinila na yung tali niya at nakuha na rin yung shaft ko. Kaya ayan, body talaga pag ganito kalalim mga kaspero. Kailangan natin na may kabady tayo para mas safe. Mga kaspero, nakadalawa na tayo. Puro sabit lahat. Pero okay lang, nakuha naman. Kasi meron naman tayong mga kabady. Kaya basic lang. Oh, ayos na yan, 2 piraso. Ay, 2 lang. Estimated sa 2 na to, mga 20 kilos na to mga kaspero. Hindi na malinaw mga kaspero. Okay. After natin ma-secured yung marble grouper natin, umakyat kami at lumipat dun sa taas banda at
ito yung nangyari mga kaspero. Nakakita tayo ng Chinaman snapper at ito, nung tinutukan ko nakalock pala yung pana ko, kaya nahirapan ako. Nung inunlock ko na, nakatalikod na yung isda, kaya iniisip ko baka hindi na tamaan. Kaya nung kinalabit ko yung trigger, tinamaan pa rin mga kaspero. Pero nagdalawang isip ako na hilahin, dahil pagkakaalam ko hindi tumagos yung flapper natin, kaya hinayaan ko lang. Bali 23 meters din itong dinadive ko. At nung hinila ko na siya sa taas, buti kumapit yung flapper sa may tiyan na part. At ito na yung pangatlong isda natin. Medyo malalaki yung huli natin, kaya goods na ito. Buti kumapit yung flapper natin mga kaspero, hindi tumagos kasi medyo malayo, nakalock yung pana natin. Okay, chay naman snapper. Uwian tayo mga kaspero, 3:49 ng hapon. So uuwi na tayo at nakadali na tayo ng 3 piraso. Goods na yun. Pero abot din siguro ng mga 20 kilos mahigit yung 3 piraso. Kaya tara na, uwi na tayo para bukas agahan ulit natin. At malay mo, makahuli ulit tayo bukas ng mas malaki. Let's go. Noon muli. Tok lang. Ano man tani murang kab? Kau tumira ng dano. Tibaw to ulo. Maulo. Bulpaw lawas ay tapis ni pagpipinana. Nagkiss kita man ay mapol. Angit matulon. Na pala po.